Magandang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay magluluto po tayo ng steak. My version. So, kailangan po ninyo ang beef New York strip steak. Boneless. Ganyan. Medyo makapal po siya. Pwede po niyo yung panipisin sa gitna para mas maluto yung loob. Yan. New York strip steak ang tawag. Tapos, gumagamit po ako ng Knorr liquid seasoning and then garlic, salt, thyme leaves, onion, garlic, and butter. So, yan po yung mga pangunahing ingredients para sa ating pagluluto ng steak. Ihanda ko lang po yung steak. So, ang una yung gagawin is imamarinate po natin ito, yung beef steak sa Knorr cubes, garlic salt. Tapos, siguro kung nagmamadali kayo, pwede isang oras lang. Mas maganda kung overnight para mas malasa. Okay, balikan ko lang po kayo. Bye-bye. Go. Yan, so, ginagayat ko po sa gitna para mas manipis po yung steak, para mas madaling maluto siya sa loob. Kasi may ibang mga tao na ayaw nila ng madugo or hilaw yung loob ng konti. Lalo na yung sa mga buntis. So, ganyan po. So, hinati ko po siya mas manipis. So, ngayon po, yung marinade po na ginagawa ko bago lutuin yung steak. So, gagamitin po natin ang 1 tablespoon na liquid seasoning. Ang ginagamit po dito ay Knorr. Depende rin po sa dami ng steak na lulutuin nyo. Pero yung isang pakete po na nakita nyo, yun po yung reference point ko. Tapos, 1 teaspoon ng garlic salt. Ito po. Sandali po. Yan. So, 1 teaspoon ng garlic salt. Dinagyan ko lang po ng konti. Tapos, nalimutan ko pong sabihin na 1 or half a teaspoon of ground black pepper. Tapos yung pong thyme, mamaya po natin yung gagamitin. Tsaka po yung onion, garlic, and butter. Mamaya po natin gagamitin yung paglulutuin na. So after po natin may marinate yung ating steak, ngayon na po natin gagamitin yung thyme, yung garlic, onion, at saka butter. So ang gagamitin ko po dito ay mga 1/3 cup ng butter. So yung butter naman may indicator naman yan dito. So madali po siyang gamitin kasi hindi nyo na kailangan magtansya. So yan. So gagawin po natin, pinainit ko po yung kalan. Yan. Magsisimula po tayo sa butter. Yan sa matunaw. Sorry. Habang tutunaw po yung butter, pwedeng ilagay na po natin yung thyme. Ay, pasensya po, maingay yung anak ko. Konti po, yung parang lalagyan niyo po yung floor ng kaldero at ng thyme para pag dumikit yung yung steak, meron na siya doon. Tapos lagay po natin ang onion at saka
garlic. Yan. So habang ilagan nyo siya, nalagyan na natin yung pinipare natin na steak meat. Yung ano nga pala, high po pala yung high po, naka-high po yan. So pwede po, mas maganda kung dalawa. Yung parang kung wala nagmamadali kayo. Pero mas maganda talaga actually isa lang para isa lang yung lulutuin. So yan. Tapos pwede nyo tansyahin na lang kung kulang po yung butter, pwede nyo pong lagyan ulit. Yung iba po, siguro sa iba sabihin nila ba't naglagay ng onion, kanya-kanya po yan. So nagbibigay po ng distinct flavor yung onion para sa akin. So pinili ko pong lagyan ng onion. Saka yung iba po kasi ang ginagawa lang nila butter at saka garlic lang. Pero yung ako po naglalagay po ng onion. So yan. So depende po sa gusto ninyo. Yung iba gusto rare. Ako po, gusto ko po kasi well done. Ayoko po kasi nagdugo-dugo sa loob eh. So, depende po sa gusto ninyo kung gano'ng katagal yung pagsisir nyo sa labas. Or doon sa steak. So, ito na, mausok. Tapos, lalagyan ko po ng konting time kasi konti lang naman po yung nilagay ko kanina. So, ilalagyan ko po siya ng time. Ako makikita nyo kasi medyo mausok eh. Para mas malasa. So, parang pinapalibutan ko lang po yung buo. Bango. Yan. So yung iba po, so sandali lang po naman niluto. Yung iba gusto na ng ganyan. Yung pag hiniwa may dugo-dugo pa. Ako naman po mas gusto ko wala pong dugo lumalabas. Pero ito po malasang-malasa po ito kasi naghalo po yung lasa ng garlic, ng onion, ng thyme, butter, tapos may garlic, may pepper, tapos may garlic salt pa. Yan. Gusto ko po yung medyo luto-luto. Yan. Ganun lang po sa kasimple. Yan na po yung ating finished product. New York steak with a twist. Subukan po ninyo. Masarap po siya. Okay, bye-bye po. Meron po tayong bonus na hack. Yung pinaglutuan po ng steak, pwede po ninyong i-saute ang ano ba tawag dito? Brussels sprouts. So, that's a bonus. Hindi po walang sayang. So, imagine yung Brussels sprouts. Pwede po niyo maluto dito. Saan ba yung takpan niyo po lang yung Brussels sprouts ng ilang minuto. After a few minutes, ito na yung Brussels sprouts. Pwede nyo nang kainin kasama ng steak na niluto nyo nung una. Kung naman sa yung low carb diet, ito po yung pwede nyo alternative sa kanin or sa mashed potato. Ayan. So wala pong sayang dun sa spices na niluto po ninyo kasama ng steak. Okay? Sana po may tutunan kayo ngayon. Bye-bye. So ito na po yung niluto po natin na Brussels sprout doon sa pinagluto ng steak.